Tapos ayan, dito lang siya pag-alagala. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kahit mahinit ang tirik ng araw ay malamig. Ayan guys. Diba? Ayan, gusto yung damo lang na yan, kulay green. Ayan. Tapos sa mga puno-puno dyan. Ayan. Ganyan lang ang trip ng amo namin dito. Ayan. Tirik na tirik ang araw pero madamo. Ayan guys. Ayan ang mga puno. Asyal-asyal tayo sa mga puno dito. Guys. Malamig ang hangin. Dito tayo sa gitna ng disyerto guys. Nakakatakot dito yung ayan, na rattlesnake. Ayan guys. Ayan. Yan yung kainan yung dalawa yan. Yung isa kainan, yung isa tambayan. Tapos yan guys, nakakatakot dito yung mga butas-butas sa ilalim ng lupa. Yan. Ito lang ang trip na mga sa hotel guys. Tapos ayan, dito siya natambay pagkatapos niyang kumain guys. Ito ayan, dito siya natambay na habang nakatingin sa mga punong hindi ko alam kung anong puno to. Ayan. Ayan guys, oh. Diba? Try mo. Sige, paghahari ito. Hanggang dun sa may tower, kung nakikita nyo yung tower dun. Makita yung tower kasi malayo na. Yung camping site namin dun pa. Ito kainan lang dito. Ayan. Ayan guys. Tingnan nyo mga paligid. Iba-iba. Kata-iba mga puno yan guys. Ayan. Diyan lang siya nakatambay pagkatapos niya kumain. Pagkalipas ng oras dito. Ayan. Kaya ayan guys, ganyan lang. Gala-gala lang tayo dito sa pinagtatambayan natin. Tatambayan niya, tatakot yung mga puno rito. Chinilas pa naman ako, tinik yung maapakan ko. Unang tinik to eh. Ayan. Tingnan niya yung puno guys, tinik na tinik, puro tinik yan. Ayan, puro tinik lang yan. Sabi hindi ko alam kung totoo, ito raw yung tinig na pinuktong kay Kristo. Yan, yung mga puno na yan, ewan ko lang kung totoo, pero yun ang sabi nung mga matatanda noon, mga Kristiyanong nagbalik Muslim. Yan ang sabi. Ewan ko lang kung totoo, pero kung totoo man yun,
Nakita na natin personal yung ginamit na koronang tinik Kristo, kung saan galing na puno. Diba guys, pare-parehas lang yan, pare-parehas na tinik lang. Masasabi mo kan desierto talaga to. Ay karang damo. Tapos yung camping site natin andun pa, yun, yung tower na yun kung nakikita nyo guys. Yan ang camping site. Itong pwesto na to, dito lang mananangalian at magpapalipas ng oras hanggang alas 6 ng gabi. Yan guys, ito maganda naman, kaya lang ang mga punong tinik, hindi pala puno ng tinik, puno ng mga tinik. Yan guys, ewan ko kung anong prutas to. Ito, anong prutas to. Yan, kung nakikita nyo, hindi ko alam kung anong prutas to. Yan guys, ligaw lang yan, hindi ko alam kung melon ba o pakwan. Ito guys, yan, hindi ko alam kung melon to o pakwan. Yan, basta ligaw lang yan. Tapos yan, kaya lang agala-agala lang tayo guys. Yan. Yan guys, diba? Yan ang kainan at saka ano, yung dalawang tent na yan. Magandang araw sa inyo lahat dyan guys. Mega shout out pala dyan kay Reynaldo Morales, ang kaibigan ko, na kailangan nyo ng magpalagay ng tawag dito, yung solar light. Ayan po, solar sa iyong bahay. Contact, PM nyo lang ako at i-refer ko kayo kay Reynaldo Morales, kaibigan ko po yan. Siya po ay naglalagay ng solar system, solar light sa inyo, sa mga bahay. Yan guys, para kung gusto nyo lang. Yan, mega shoutout sa inyo dyan, Reynaldo Morales. Yan, sana makakita tayo ng customer mo sa pamamagitan ng ating channel. Yan. Kahit po saang location, basta po kaya ng budget nyo, tawagan, i-PM nyo lang, mag-comment lang po kayo sa video na to kung gusto nyo pong magpalagay ng solar sa inyong bahay. Yan, 220 na po yun. Tapos may warranty na po yun. Ayan. Maraming salamat guys, and God bless all. At mega shoutout nga pala dyan sa mga kasamaan ko sa SMY Tuber family. Ayan, magandang araw sa inyong lahat dyan guys. Bye bye. Ayan guys, ang mga katupa, ayan, yan ang mga lulutuin dito guys. Ayan,
Ayan guys, yan mga lulutuin dito sa disyerto. Tapos yan, kulang pa yan guys. No. Hello guys, ayan ang mga truck na ginagamit dito sa disyerto guys. Ayan kung nakikita nyo guys, ayan. Nakapila na lahat, ayan guys.